Okay guys, good morning no. Nagpagas lang muna ako dito sa gasolinahan. Baka kasi matuyuan tayo eh. Di ba guys no, nung nakaraan, nung second to the last video natin, di ba nagpa-rehistro tayo sa LTO May Kawayan na hindi natapos. So ngayon, babalik tayo doon. So sana ngayon makatapos na tong lakad natin para hindi na tayo bumalik. Next year na, pag magpapa-rehistro ulit. Mas maaga ako ngayon guys. Nakaraan kasi dumating ako doon 9:10 AM. So ngayon 6:50 pa lang. Galing tayo sa paghahatid sa misis ko. Didiretso na tayo doon. Kasi syempre expected natin maraming tao lagi. Ang lamig pa rin guys. Mag-aalas 7 na, lamig ng hangin. So nag-waste tayo ulit. Pinadadaan niya tayo sa Valenzuela, sa East Service Road. So sa ilalim pala tayo guys. Kasi kailangan natin dumiretso ng Mindanao Avenue. Kasi dito hindi na tayo hihinto. Doon sa taas kasi hihinto pa tayo. So gusto ko mas makakarating ng mas maaga doon. Tagtag yun o. Hindi na tayo pinadadaan sa kabila guys eh. Hindi dyan eh. Yan o, hindi dyan eh. Sa kabila. Okay guys no. Gusto ko kasi medyo mas mabilis makarating doon. Kaya naman, familiar kayo kay Son Goku sa Dragon Ball? Yung kapangyarihan niya. Kaya naman, para mas mabilis tayo makarating ng East Service Road no, yung gilid ng NLEX, tayo ay magte-teleport. Okay, 1, 2, 3. Oh, di ba? Sabi sa inyo eh, magte-teleport tayo eh. Nandito na tayo ngayon sa East Service Road no. Ang nasa kaliwa na nakita nyo maraming sakyan, yan ay northbound ng North Luzon Expressway going to Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, Baguio. So yan, dito tayo sa Paso de Blas ngayon. Bis talaga pag nagte-teleport eh. Ito yata guys yung ano eh, diretsong daan eh, yung nakita ko. Oo nga, ito nga. Ito nga yung diretsong daan. Ang dulo nito ay May Kawayan exit. So parang mabilis nga dito. Ito nga pala ay Valenzuela na guys. Matagtag lang guys yung kalsada. Alam niyo yung espalto, tapos tagpi-tagpi. Kaya para tayo nasa Santa Ana nito. Alam niyo yung ayan na nangunguna na si number 1, nangunguna si number 1, sumusunod si number 2, sumusunod si number 2. OTB. Pero okay lang kasi dire-diretso naman siya guys. Oy, ang bibilis ng mga sasakyan no. Iba talaga ang advantage kapag pwede ka sa expressway no guys no. Parang madali na lang sa'yo makapunta ng mga probinsya, lalo dito sa norte. Kasi may expressway, NLEX. Tapos meron pa yatang ano, TPLEX ba yun dito? Kaya yung mga naka big bike no, yung above 400cc, mani na lang sa kanilang magpabalik-balik ng Metro Manila at ng mga probinsya, especially kapag sa norte. Sarap. Yan no, papuntang NLEX pag ikaw nasuot dyan. Tandong ka na sa loob. May pa-install ng RFID. Guys, parang ang layo pa ng diretso natin. Para rin tayong bumaybay ng ano, MacArthur Highway. Yan oh, ang bibilis nila guys oh. Uy, ano to? Sementeryo, Ebe Memorial Garden. Ito pala yun. Yung sa gilid. Okay. Yung nakikita ko guys sa Google Earth na sementeryo dito sa gilid ng expressway, yun pala yun. Ayun. Okay, kulang ang tresera, kwarta natin. Guys, dito medyo maganda din daanan, sementado na.
Doon kasi yung espalto na tagpi-tagpi, dito okay na. Ito mukhang bagong gawa oh. Siguro gagawin din yung banda doon. Okay guys, nasa may kawayan na pala tayo. Kakanan na tayo ng Bahay Pare. Nakita ko na sa mapa. Ito na, kakanan na tayo. Parang mas malamig dito guys compare do sa Quezon City kanina. Tarlac, may kawayan, Iba, Metro Gate. Sa Iba tayo. Dito tayo. Yun. Okay, dire-diretso ulit tayo guys. Wait lang guys papalit tayo ng battery ng ating camera. A few moments later. Okay guys, nakapagpalit na tayo ng battery. So full charge na ulit siya. Let's go. Siya nga pala guys di ba pumunta tayo doon Monday na banggit ko. Di ba, tapos pinababalik tayo ng Miyerkules. So bumalik ako noon. Ang problema, sarado pala sila. Nung pagbalik ko nung umaga ng Miyerkules, hindi ko na tinanong o inalam kung bakit sila sarado. Ang sabi lang nila, ang resume daw nila Monday. So kahapon yun. Ngayon ay Martes. Ngayon lang ako bumalik. Sabi ko kasi nung pumunta ako na sarado sila, hindi ako pupunta ng Monday, Tuesday na. Kasi baka yung bugso ng tao marami. Kaya ngayon lang tayo bumalik. 7:20 na guys, pero ang lamig pa rin. Okay, malapit na tayo guys. 1.2 km na lang. Ayan guys, so nakikita mo yung sa kaliwa. Ayan na siya. Okay guys, andito na tayo. Sana open na sila at may operation na. Okay, mukhang marami ng tao. Mukhang may operation na sila. Sir, good morning. Sa na po ako, pinabalik na lang ako para sa rehistro na lang mismo. Diretso na po ako sa room. Pwede dyan. Sige. Salamat sir, salamat. Sige, salamat po. Okay. Pwede pala dito. Okay. Sabi ni sir, dito na lang daw tayo. Pwede na. One eternity later. Okay guys, tayo ay tutuloy na. So bali nakapagpa-rehistro na tayo. Buti natapos na natin yung sadya natin ngayon. Bali almost 1 hour lang ako, 1 hour 30 minutes. Dumating tayo dito mga 7:20. So ngayon natapos tayo mga 8:45. So isang oras mahigit lang guys. Sir, thank you. Okay guys, so finally natapos na rin natin yung ating sadya dito sa LTO. So expected guys, aabutin ako ng tanghali. Kasi no pagpasok natin kanina doon sa may loob, so nakita ko marami kagad mga tao. Ang aga nila dumating. Kaya sabi ko baka abutin ako ng tanghali nito. Pero buti na lang 1 hour mahigitan tayo. So may time pa tayo para makabiyahe. Maaga pa 9, sakto 9 AM pa lang. Makakabiyahe pa tayo. So tansya ko guys nasa 1,800 din yata yung kabuuang nagastos natin. Kasi nung una sa emission, kasi nga new system na, so parang pagkakatanda ko tumaas 560. Tapos sa insurance 650. Tapos ngayon sa mismong rehistro ay 484. So tansya ko nasa 1.8. So parang ganun lang din. Kasi last year parang nasa 1.7 lang yun parang nadagdagan na lang 100 mahigit. Sarap bumiyahe dito. Uy, lucky. Sana guys ngayong January, kasi binabalak naming
ni Mrs. na mag-ride ng DRT o kaya ng Bitbit dito sa Bulacan. So pares kami hindi pa nakakapunta dito. Sana makapag-rides kami ngayong paparating na tag-init, kahit kami dalawa lang. Kasi wala naman tayong grupo na sinasamahan sa pagra-rides, no? Yung tipong kami dalawa lang. Pares kaming hindi pa nakakapunta doon. So kung sakali, first time. To guys, yung pababa, yung matarik na bahagi ng kalsada na to. Kahit di ka na maggas tatapo ka na 60. Oh. No, wala nang gas. Pero halos 40 kph pa rin. Tapos syempre, after ng pababa, paakit naman. Luwag talaga na kalsada dito, no? Okay, malapit na pala ako sa boundary. Okay guys, so paano dito ko muna tatapusin ang ating vlog ngayon. Kumbaga ito yung part 2 nung video natin na may na ang pamagat ay registration motorcycle field, no? Ito yung Karuktong. So pero ibang araw to, almost 1 week na kasi nga bumalik tayo. So ako ibabiyahe muna guys, maaga pa naman. So muli, this is Bien Motovlog nagsasabing ride safe always. See you next vlog. Bye bye.